ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ligaya's Secret Files. Si Ligaya na merong kaibigan na nagngangalang Apyong. At etong si Apyong nga ay kasama niya sa hirap at ginhawa ng kanyang buhay. Kaya lang bigla silang hindi na nagkaroon ng communication. And then eventually, boom. Nalaman na lang niya na kinuha na ng may kapal si Apyong. At ngayon, siya ay hindi pa rin makapaniwala sa pagkawala ng napakabuti niyang kaibigan. Kung po pwede nga lang balikan ang nakaraan para umuo na lang sana kay Apyong. Umuo dun sa posibilidad na maging sila, na bakit hindi na lang niya sinubukan. Kung po pwede lang balikan yun, binalikan na lang sana niya. Pero hindi ganun ang buhay. Wala po tayong rewind. At lalong-lalo na hindi po mabebili ng pera ang oras. Kung merong ganun, time travel, tapos pwedeng makabili, why not? Or kung pwede na lang natin bayaran si Lord para wag muna tayong kuhain agad. Bakit naman hindi, diba? Pero hindi nagmamatter yung perang meron ka, hindi nagmamatter yung gandang meron ka, yung kabugiang meron ka. Kung kukunin ka na, kung oras mo na. And that is the reality of life. We are never really sure. So ngayon, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Chris Mendoza. Para kay Ligaya, magpakatatag ka kasi ganun talagang buhay. Mahirap. Kailangan mong tanggapin na yun ang nangyari sa taong mahal mo. Thank you, Chris Mendoza. Ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Minsan may mga tao na ayaw sabihin ang problema sa iba para hindi sila mag-alala. Kaya hindi nila alam ang biglang pagkawala nito sa mundo. Nakakalungkot lang, pero ito ang realidad. Actually, mayroong mga tao yung inililihim talaga yung sakit nila or inililihim na may taning na yung buhay nila para mas ma-enjoy pa ng mga tao sa paligid nila yung moment na magkakasama sila. Kasi kapag merong knowledge yung mga mahal mo sa buhay about your lifespan, at some point di may iwasan na kawaan ka nila. Pero, kapag nasabi mo naman, mas bibigyan ka ng importansya, mas bibigyan ka ng halaga, kahit nakaawaan ka pa. Pero dun mo mas mararamdaman na ayaw ka nilang mawala. Ito naman ang sabi ni Doc Yorje. Hi Ligaya, condolence sa'yo sa pagkamatay ni Apyong. Alam kong medyo sariwa pang sakit ng pagkawala niya kasi ilang linggo pa lang ang lumipas. May mga bagay talagang hindi umaayon sa kagustuhan natin. Handa si Apyong. Hindi ka naman pwede. Sa huli, ikaw na ang handa, pero wala na siya. Hindi naman sayang ang pagkawala niya. Marami kayong memories na nabuo. Hayaan mong magluksa ang puso mo. Hindi man kayo naging ni Apyong, naging mabuting magkaibigan naman kayo noon. Yan ang best part ng inyong nakaraan. Thank you so much, DJ Rocky from Doc Yorje. Totoo yun. Yung tipong siya,
handang-handa na pero ikaw hindi naman pwede. Hindi nagtagpo yung mga gusto ninyong mangyari sa buhay. Pero ang pinakamahalaga ay naging parte kayo ng buhay ng isa't isa. And you built a good friendship. Bihira lang yun mangyari, guys. Kasi normally, yung iba ngayon magkakaibigan pero nagpaplastikan. Hi, Kaiten Rivera. Ito naman ang sabi ni Laurejas Bernard. Nakakaiyak ang story, DJ Rocky. Namatay dahil sa heart attack. Ang ganda ng story ni Ligaya pero parang mas maganda yung secret file na may transplant yung namatay. Naku, ano yun? Ikaw ba'y nagsulat ng secret file? Gawa ka ng sarili mong secret file, Laurejas Bernard. Magdidirect ka pa magra-writer ka pa Hindi naman yun nangyari. Watching from Bolkbok. Wait lang, sorry kasi parang namalik mata ako dun sa nabasa ko. Muntik ako nang masabi, iba. Parang pagkakabasa ko dun sa K, letter L. Bolbok. Okay, Bolbok. Pakinggan nyo may K yung dulo Bolbok, Tuy, Batangas with my husband Dodi. Ayan. Thanks DJ Rocky and God bless. Thank you Bernard Laurejas. Ito naman si Igop Motovlog at ang sabi po niya ay nakakasad naman ang kwento ni SF Sender. Una sa lahat, condolences kay SF Sender. I hope na nakamove on ka rin. Ganun talaga. Lahat tayong nilalang ay may hangganan. Di natin alam kung hanggang kailan tayo sa mundong ito. Shoutout po sa Pops Pa-Install Motor Works, Mandaluyong Patleros at Marikina Branch at sa lahat ng Grab Food and Grab Cars drivers, riders, happy watching po and happy listening sa lahat. Thank you, Igop Motovlog. Ito naman po ang sabi ni Mark Joseph Guerrero. Traidor talaga ang sakit sa puso. Di mo alam kung kailan ka atakihin, kaya i-practice na rin ang healthy lifestyle. Iwasan na ang shot, pero kung hindi may iwasan, drink moderately lang. Pabati po sa Team TechP and Team Rocketeers. At nag-send sa akin si Mark Joseph Getio ng picture niya na nakabarong siya. Buti na lang hindi ka nakahiga dyan sa picture mo na yan. Anyway, ito naman sabi ni Carl Padillo. Good evening po, DJ Rocky. Good evening. Grabe, na-touch po ako sa story. Ang masasabi ko lang po sa letter Sandy is stay strong lang po at patuloy ang pagdarasal. Dahil lahat po ng bagay ay may dahilan. Yun lang po, pa-shoutout po dito sa Tambo, Parañaque City. God bless po. Thank you, Carl Padillo. Magdasal lang. Ito pa sabi ni Lance Nogi Boy, sana nasa mabuting kalagayan ka, DJ Rocky, at sa sender natin. Minsan talaga sa buhay ng tao, maraming challenges. Tinetest tayo kung hanggang saan ang kakayanan mo. Mahirap ka man o mayaman, huwag bibitiw sa pagdarasal. Siya lang ang may alam kung hanggang kailan tayo sa mundong ito. Suluitin ang binigay na regalo sa atin. At yun ay ang buhay natin. Yun lang po, DJ Rocky, miss you always, supporting you forever. God bless sa ating lahat. Ito naman sabi ni Charles Sancho. Medyo speechless ako sa SF ngayon kasi hindi ako makapaniwala sa nangyari. Because after ng operation, comatose hanggang sa binawian na ng buhay. Sabi nga sa kanta, what died didn't stay dead. But you are alive in my head. Kasi masasabi mong buhay pa siya sa alaala mo, pero patay na siya. Kaya, never be so kind if you forget to be clever, and never be so clever if you forget to be kind. Kasi kukunin tayo ni Lord. Can you explain to us, never be so kind if you forget to be clever, and never be so clever if you forget to be kind? Kasi parang, it's just a tongue twister for me. Ano kayang song yun? Thanks, Charles Sancho. Ito naman sabi ni Robert Tirao.
Nakakapanghinayang, kala ko pa naman matutuloy talaga yung pangarap na hinahangad niya. Kailangan mo na lang tanggapin ang nangyari at pakatatag ka, sender. Condolence sa'yo. Ang dami pa pong nag-comment sa secret file natin for this evening. Maraming nalulungkot. Marami rin namang naluha. Marami rin nakikiramay. Isang yakap na mahigpit sa'yo, secret file sender Ligaya. Ewan ko kung napanood mo yung pelikulang Inside Out. So, lumabas na recently yung Inside Out 2. Yung Inside Out, akala mo simpleng cartoons lang siya. Pero sa totoo lang, pinapakita nito yung kahalagahan ng pag-acknowledge at pagyakap sa emosyon na meron ka o nararamdaman mo. Kung masaya ka, edi maligaya ka. Kung malungkot ka, malungkot ka. Huwag mong piliting sumaya. Kasi kapag pinilit mo, aba, baka may magdugo. Charot with Harot. But kidding aside, Inside Out talks about embracing your emotions, acknowledging that there is a set of emotions inside of you and that is normal. It's just normal. So kung nalulungkot ka, malungkot ka, embrace mo. Kung nagdadalamhati ka, magdalamhati ka. Kung nalulumbay ka, malumbay ka. And this is so magical. Nabigay ng Panginoon para sa atin. It's a journey na kailangan nating iproseso para makarating tayo sa mga parte ng sarili natin na hindi pa natin nadidiskubre. Yung akala natin, eto lang tayo, pero biglang boom! Etong emosyon na ito, dinala tayo ngayon sa lugar na hindi natin pa nadidiskubre tungkol sa sarili natin. Am I making a point here? Or pointless lang? Charot. Wait, so what I'm trying to say here is that life is full of mystery, but it's magical. Life is a present from up above. We should take care of it. We should love it. Although sometimes life is unfair, but it is still good. Kung kailangan mong umiyak, umiyak ka. Kung kailangan mong tumawa, tumawa ka. Kung nararamdaman mo sa puso mo na naghihinagpis ka, maghinagpis ka. Wala namang tao ang dapat magdikta kung anong dapat mong maramdaman. It is you who is feeling your emotions. Condolences to you, sender. Sana huwag mong sisihin yung sarili mo. Kung hindi talaga nangyari na hindi naging kayo ni Apyong, yun talaga yung nangyari. Yun talaga yung nakatadhana. Hindi ka ready noon, ready si Apyong, at ngayon ready ka na, wala na si Apyong. This person taught you a lot of things. Pwede ka palang maging mabuting kaibigan. Pwede ka palang magpuyat ng todo-todo sa isang kaibigan na kung ia-apply mo sa trabaho, ay baka marami ka ng pera niyan.
Grabe pala yung self-control mo. Na kapag sinabi mo na ito yung gusto mo, nag-e-enjoy ka sa pagiging single, pangangatawanan mo. Imagine yung paninindigan mo sa sarili mong paniniwala, sa sarili mong kagustuhan. Yan yung mga medyo hirap yung ibang tao. But you have it. So girl, damhin mo lang yung sakit ng pagkawala ng taong minamahal mo. As I always say, kapag merong akong nababasang nawalan ng minamahal sa buhay, yung tipong yung pagkawala, yung hindi mo na mahahawakan pa, mayayakap pa, mahalikan pa, makukulit, mapipitik, yung ganun. The people who love us never really leave us. They will always stay in our hearts. Ulitin ko The people who love us never really leave us. They will always stay in our hearts. Apyong may be gone. He may not be here physically. But he is with you forever. In your heart and in your mind. Sabihin mo kay Apyong, dalawin ka naman minsan. Nang sa gayon, makapag-usap naman kayo. Siguro sa panaginip, pero kung personal parang medyo di ko sure kung kakabahan ka. O manlalamig ka, pero why not? Yan ang wish madalas ng mga nawalan ng minamahal sa buhay. Na sana magpakita siya ulit. Na mayakap ko siya ulit, na mahalikan ko siya ulit. Kahit sa panaginip lang. Walang timeline ang pag-move on. At hindi naman required mag-move on sa pagkawala ng minamahal. You just need to deal with it. You can't really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Rakitera@gmail.com. I gotta say, PRBS and Bathroom Breaker, so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ligaya's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!